Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Today, I'm going to share to you the unboxing of my new cell phone na nabili ko lang few days ago. So, let's go! So, this is my cell phone, Samsung S20 Ultra 5G. So, ito yung mga laman sa loob ng box. Ang cellphone, ang charger sa cord, may earphone dito, ito ay ang pin, at ang manual. So let's take a look at the phone. Ang color ng phone is glassy cosmic gray at meron siyang screen size na 6.9 inches with the dynamic AMOLED Infinity +0 screen for vivid imagery or para mas clear yung images. Ito ang USB Type-C. Ito ang speaker. Power sleep wake button at volume. Ito yung lalagyan ng micro SD slot at SIM card at ito ang microphone. So let's check on the camera. Itong sa front ay 40 megapixel selfie camera. This one has 12 megapixel ultra wide camera. Ang main camera niya guys, itong nandito sa gitna has 108 megapixel wide-angle camera. This one at the bottom left is 48 megapixel telephoto camera which allows you to zoom 100 times. At meron din siyang depth vision camera. And this phone has an 8K video recording. Meron din siyang Bluetooth na 5.0 at ang internal storage niya is 128 gigabytes plus expandable ito up to 1 terabytes. Bagay ito para sa katulad nating nag-vlog kasi kailangan natin ng malaking storage para sa ating mga pictures at mga videos. Ang processor niya is octa-core Snapdragon 865 at ang RAM size niya is 12 gigabytes. Ang battery niya is lithium-ion rechargeable battery pero pwede rin itong i-charge ng wireless. Okay guys, i-try na natin itong Samsung S20 Ultra 5G kung ano ang performance nito.
Yun ang mga na pictures and videos from this phone na Samsung S20 Ultra 5G. Ano sa tingin niyo guys? Nagustuhan ko kaya ang phone? Siyempre, nagustuhan ko talaga ang cellphone. Kaya masaya ako sa aking Samsung S20 Ultra 5G. So guys, that's it for the unboxing of my new cell phone, the Samsung S20 Ultra. And I hope you like it. See you on my next video. Don't forget to like, comment, and subscribe, and click the notification bell para sa kung may video ako susunod, ma-notify kayo. Thank you and God bless!